Lagyan ko ng mga juice. Walang kalit. Na siya ka ng di pa man sa zero visibility, pwede pa magbiyahe kasi wala ako sa Tad Center. Okay guys, diba Sandstorm. Guys, diba? Nasa Central Island dito. So busy ang kanilang kalsada. Palit kugkuhan sa Bacala. Bacala tawag rin nga ng mga island dito. Ito ito niya. Meron partner, naka gasolina. Tapos